Anong subject niyan, ha? Naka-video rin ba yan sa kabila? Ay, oo nga. Hi, friend! Puro kami tangan. Hindi pag 8-8, hindi tayo magpapakabot sa ganun. Hindi magpapatalo. Number 1 station ka talaga. Fly high, mother. Kaya mo yan? Kayo na pong bahala kung sino ang nanalo sa challenge na to.